Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippines Standard Time, it is now 30 minutes after 7 o'clock in the evening. At siyempre, kayo pa rin po yung nakatutok, of course, dito pa rin po sa numero 1 istasyon sa buong Metro Manila, sa buong sasakyan. Mapatoda man, mapaterminal, sa sasakyan sikat, 90.7 Love Radio. Ay, kamusta ang biyahe, Manong? Inaangtok ka na ba? Don't worry. Sagot na namin ni Tanghen yon, tugtugan at syempre ang kwentuhan at usapan. Eto na, simulan na natin to. Pag-usapan natin to. Medyo mukhang yummy itong pag-uusapan natin. Ayon sa nasagap natin balita, mga kabisyo, isang 44-year-old virgin. Oh no! Lalaki to, ha? Never slept with a sex worker. Never pa daw siyang kumbaga gumamit ng sex worker. Itong mamang ito na 44 years old virgin. Oh no! Ang sabi niya, marami daw siyang naririnig na mga bagay-bagay na nagsasabi na, ay, sex lang yan. Just go and do it. Sex is not important. Pero sabi niya, para sa kanya, it's always been important and very private thing between the two people and something that always wanted to be special. Gusto niya daw maging special. Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Banatan mo na! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, unang-una sa lahat, mga kabisyo, wala pong mali sa sex. In fact, sex is a gift from God that we have to enjoy. But, design lang po siya within the bound of marriage. So, ibig sabihin, ang sex dapat ini-enjoy between the marriage. So, couple po, mag-asawa at kasal. Hindi sa kung sino-sino lang. Ayan. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Kung magbabanggit na naman ako ng Biblia, baka masunog ka na naman. Diba? According po yan sa Hebrews. Ito sa Hebrews chapter 13 verse 4. Sinasabi po, marriage should be honored by all, and marriage bed kept pure, for God will judge the adulterer and all the sexually immoral. Hala, lagot ka, masusunog ka. May mga tao po talaga naman na wala talagang sexual activity. Kasi ang rason po kung bakit pinag-aasawa tayo ay hindi natin kayang mabuhay ng walang sexual activity, better na mag-asawa ka na lang para dun mo gawin sa asawa mo. Kasi ang sex okay lang gawin basta within the bound of marriage eh. Pag sa labas po ng marriage, ginawa mo yung sex, doon na nagsisimula yung kasalanan. Diba? Ito pa nga sinasabi, mga kabisyo. Ngunit kung hindi kayo makapagpigil sa inyong sarili, mag-asawa na lang kayo. Mas mabuti na ito kaysa magkasala kayo dahil sa matinding pagnanasa ng laman. Uy, Bible lang sabi niyan, hindi si Diego Bandido. At para sa akin okay lang ang magnasa sa laman, pero sa lugaw. Di ba kung nag-order ka, kuya, order nga isang lugaw, yung may laman. Yun, pwede mo pagnasaan yun.
Pero yung pagnanasa ng laman outside the marriage, yun po ay isang malaking pagkakamali at meron pong consequence na mangyayari sa inyo pag patuloy nyo pong ginawa yan. Kaya hanggang hindi pa huli ang lahat, hanggang hindi ka pa pumapanaw, may chance pa. No. I know, mga kabisyo. Well, let's try to slow things down a bit. We got 34 minutes after 7 o'clock. This is Metro's Manila #1 radio station. We are 90.7 Love Radio. Here's a song from Spandau Ballet with True. Good evening.